Hi, Mang. Ipag-marites na yan. Nagliligpit ako, oh. Ang kalat pa ng kusina ko. Hello. Oh, diba? Ligpitin ko lang yung mga kalat ko. Kasi yung grocery namin kanina eh, hindi ko pa naliligpit. Hi, Eliseo! Aba, nanood ngayon si ano. Wala ka nung ano eh, nung isang araw. Ay, nandyan din si Mariel. Hello sa inyo. Tingnan ko nga. Hello, sister. Aba, nakatunog ka. Nagliligpit lang ako ng ano, ng mga ano namin. Greenhocery kanina. Oh, taray, di ba? Yung mga kasama ko sa bahay, mga naghihilik na yung iba. Magkakalampag lang ako. Magluluto pa akong mais kasi bukas holiday namin bukas eh, kasi kaya gising pa ako mag-aalas 12 na. Frozen to kanina, dinipros ko na bago ko grabe. Watching from Santo Domingo, Ilocos Sur. Lulutuin ko yung mais. Kasi dito, family day namin bukas. Baka kung hindi kami, pag sinipag kami, magro-road trip kami somewhere. Oh, si Lot. Hi, guys. Hi, Rosalia. Gusto na, Lot? Magluluto akong mais. So, ganitong mais namin dito, nakapackage. Frozen ito kanina, ngayon na-thaw na siya. Na-defrost na. Buboil ko lang to ng mga 25 minutes kasi kumusta na kayo? Ba, ako'y gising pa. Mag-aalas 12 na. Holiday bukas eh. Lutuin ko to para pag nakaisip kaming pumunta ka sa somewhere, meron kaming kaunin na ngangat-ngatin. Taray. Anong ginagawa nyo? So, di ba, ewan ko lang kung magno-notif yan sa ibang mga subscribers. Pero, syempre kayo na-inquire kasi kayo, kaya alam nyo naka-live ako. Hindi ko lang alam yung iba kung makikita nila. Pero, ano ba ngayon dyan? Lunes, di ba? O, di may pasok. Nag-marinate ako kanina ng ng chicken wings.
ano ko yun, i-video ko yun. So, yung pinag-anuhan ko ng orange juice, yung fresh orange kasi ang in-squish kong ganon. Para pang marinig doon sa chicken. Ibo-boil ko siya para mabango yung yung bahay. Para mabango yung bahay namin. So, ayan. Sino pa yung mga nandyan? Mag-say hello kayo. Si present. Sinout out, oh, happy birthday, Eliseo. Wow, anong handa mo? Anong handa mo? Yeah, gusto mo kantahan kita? Anong ulam mo, insan? We are here to greet you. A happy birthday. We are here to sing you a birthday roundelay. Mag-thumbs up naman kayo dyan, oh. I-like nyo naman tong video. It is a happy birthday. Oh, nag-iimasan sili nga pakbet. We are happy to... Tinulad mo na yung recipe. DJ, nagluto nagtisili nga pakbet. And we sing with all our hearts because we love you so, Eliseo. Yeah, happy birthday. Ngayon na ako mag-greet sa'yo ng happy birthday. It is a birthday roundelay, roundelay, olay, happy holiday. Happy birthday sa'yo bukas. Anong kakatayan mo, silot? Joke. Lot, anong kakatayan mo para kay Amboy? Ha? Happy birthday, Amboy. Ilang taon ka na? 20? Grabe naman yan, siopaw. Ba't yung pusa nyo, laging kasalo yun ni Mayang pag kumakain? Mawawala ng kasalo si Mayang. Wow! 30 daw siya, sana all. Nilakad-lakad ko kanina na naman si Santana. Pagod na yata yung aso kasi pamain ng todo ref. Lumuluwa nga sa laman, yung dami, oh. Ayusin ko nga, oh. Grabe. Yung pag makita yung laman. Bago yung loob, pakita ko muna yung labas. Oh, yan yung mga pinamalengke ko kanina, oh. Oh, ililigpit ko yan. Ang gulo ng counter ko, 'di ba? Oh, punong-puno ng gamit.
Nespresso, Nespresso. Hi, Sian! Ba wala ka bang ano? Wala kang module? O, yan ang laman ng rep namin, ah. Oh. Oo, lagusan yun sa Encantadia. Paglabas ko dyan, ano, paro-paro G ako. Oh, yan ang laman na rep. Gusto nyo bang makita ang labas? Pakita ko sa inyo. Madami na naman kaming ano, snow. Nagluluto ako ng mais. Magsusuli ka pa ng ano, module. Ayan, o. Mais na po, lakas na kapoy. Wait lang. Ayun. Mais. Tapos mo na module mo siyan. Iligpit ko lang yung ano. Gusto niyo ba ano ko na lang dun sa snow yung... Oh, sige, tapusin mo na yung module mo muna. Ha? Kung sino yung mga nagsasabi na anong oras ang trabaho mo, pag sinabi nilang 8 to 4 or 7 to 7 or something, kayo maniwala doon, lalo na pag may mga anak. Ang oras talaga ng trabaho, 7 a.m. to midnight. Diba? Lalo na si Imang, 4. Para na rin kaming nasa Pilipinas kasi o tingnan mo, meron kami ditong sigarilyas. Wala akong nabiling malunggay ngayon eh. May dahon at saka bunga. Sampalok. Ito lang mo ginagawa ko. Pinipit-pit ko yan tapos binababad ko sa suka at saka bagoong. Tapos saka namin kakainin. Yung dala ko pa ng ano, macarons. Galing pa to sa Pilipinas. Nilagay ko sa rep, parang bato na ang tigas. Ginagawa ko na lang candy pag kinain ko siya. Hi, Merry Chris. Ay, si Rain. Hi, Rainy. Ano bang pronunciation ng pangalan mo? Rainy or Rain? Maniwala kayo. Tamo. Itong tawag dito, kalamay na ginawa ni Manang Del. Sa sobrang pagtitipid namin, hanggang ngayon, meron pa. Nilalagay ko.
Kalamay. Nilagay ko sa rep. Ang tigas-tigas na para ng bato. So, ang ginagawa ko, nilalagay ko lang sa microwave para lumambot ulit. Ganon. Minsan tuturuan ko kayo ng recipe kung paano gumawa ng waffles or anong tawag doon yung macarons. Macarons talaga. Macarons talaga. Lot, seryoso ka? Yung macarons talaga niligtas mo. Natatawa naman ako sa'yo. Next time, gagawa ako ng pancake or waffles recipe. Kasi kanina gumawa ako, nakalimutan kong i-video. Kasi madali lang siya. Meron kasi akong waffle maker, so ginawa ko sa waffles. Yel, yung ano, yung kalamay, ano, kailan ba kami umalis? Umalis kami pumunta kami sa Manila. I think, 18 ba yun? Or 17 ba? Hindi ko na maalala, pero mga ganun December 17 yata or 18. So, kwentahin mo na iha. Kung ilang araw na yung kalamay na yan. Lagay ko yung timer para sa kamote. Ay, kamote. Sa mais. Ano ba yun? Hindi ko na nabasa yung ano nyo. Comment. So, ito, di ba? Ganito. Mura ba ngayon ang cauliflower din sa Pilipinas? Oo, Ray. Nandito ako. Ano yung isa? Hindi ko nakita yung isang ano pa. Kasi itong cellphone nagpa-pop up lang yung ano yung Oo, ang galing ng magaling talaga pagkakagawa. Marami siyang nyog at saka ano, maganda talaga yung pagkakagawa. Marami bang cauliflower ngayon dyan sa Pilipinas? Mura ba siya? Turuan ko kayo kung paano lutuin na hindi ka magsasawa. Pero kasi ano dapat oven siya Pero pwede rin ninyong, paano ba natin gagawin? Pwede rin ninyo sigurong ay, kailangan ng oven Mag-fundraise muna tayo para sa oven. Pero, may oven ako sa bahay, hindi naman nagagamit. Nasira na yata. Pero lagyan nyo lang ito ng ng stir fry, pwede na rin siguro. Di ba ito, usually chop suey, ganun ang ginagawa. Pwede ring boil lang siya. Lagyan nyo lang ng olive oil, asin, at saka garlic powder, pepper. Oo. Masarap Pero yung niluto ko, kasi nilagay ko sa oven, binoil ko siya saglit, and then nilagyan ko siya ng, nilagyan ko siya ng olive oil, pepper, garlic powder. Saka ko siya binake ng mga 15 to 20 minutes. Ang sarap. Oo.
Tapos ito broccoli. Meron yatang broccoli dun sa atin eh. Kasi ito, healthy siya. Pwedeng kahit boil lang. Okay na. Hello. Meron na pala akong sampalo. Hello kayo guys. Tamo oh. Meron na pala akong biniling sampalok last week. Bumili ako ulit ng sampalok. Ay, ano bang ibig sabihin nito? Nako. Ano kayang ibig sabihin nito? Naglagay ako ng ano dun sa community. Ewan ko kung makikita nyo yung community sa anong tawag dito? Yung community doon sa channel ko. Nakalagay doon, nag-a-ask ako ng mga questions ninyo kung ano yung pwede kong i-topic sa susunod na live. Kasi ito random lang eh, wala sa plano to. Ganito lang gagawin ko. Paminsan-minsan, magla-live ako ng mga random na videos para makilala, 'di ba? Para manood yung mga gustong manood kung ano man yung ating ginagawa. Kasi syempre, kahit pasundot-sundot lang yung live natin, may mga na ikukwento rin na nakakatulong sa iba, parang ganon. So, pwede kayong mag-ask ng questions dyan. Kung ano ba yung mga tanong ninyo. Kung meron ba. Christian Kiray. Of course. Hello, Mary Grace Tamayo. Ref raid. Ay. Tas next yung restocking sa ref. Ref raid. Okay. Gusto nyo ba yun, ref raid? Ano yan, teka, wait lang, hindi ko nabasa yung ibang ano nyo Yung iba ninyong ano yung mahal amboy? Yung yung cauliflower. Hello, Bex. Oo, ganun. Mura nga sa Ilocos. Ang cauliflower. Padala ka daw sa kanila, Rems. Ay, ganun. Hi, Cecil. Sige. Sige, magre-ref raid tayo next time. Magulo lang kasi yung ref ko ngayon. Lalo na, gagawin ko na lang. Ref raid. Mary Grace Tamayo.
Christian Kiray. Of course, magandang pumunta dito, Balong. Kaya mag-aral kang mabuti eh. Oh, Filipino culture, mga paniniwala, o kaya more on mental health awareness. Yeah. Sige, sige. Itatakil natin yan. Pahahapyawan natin lahat yan. Anong temperature dito ngayon? -6 kanina eh. Oo, thank you. Yeah, maganda talaga. Kumari mo pala si Mary Grace, Imang. Mga challenges, never have I ever. Yeah, parang I'm leaning towards mga motivational videos. Halimbawa, mahilig ako manood kay Oprah, kay Dr. Phil, yung mga famous na talk show host dito sa Amerika at saka dito sa Canada. Yung mga napupulot kong aral ba na ina-apply ko sa sarili ko, sa trabaho, sa pamilya. Carmen Estiller. Trisha. Hello, Trisha. Anong ulam mo? Would you rather? Challenge din ba yun? Would you rather? Kasi niisip ko ganito. Kasi since na madaldal naman ako, at you think madaldal ako? Sa palagay nyo ba may mga makikinig sa sasabihin ko? Kasi I would rather talk about mga experiences ko sa buhay na nakatulong sa akin na makarating kung nasaan ako ngayon rather than magbakasyon ka sa Ilocos, Christian. Yeah, yan. Kayo ni Becca. You think gusto nilang sumama sa content ko? Si uncle mo nga ayaw sumama. Mga shy type sila pagdating sa camera. Kung gaano ako kakapal ang mukha, ganun naman sila ka shy. Oo. Kaya solohin ko na lang daw. Yeah. Alam mo, i-check ninyo yung community ko doon sa YouTube. Dito sa YouTube. I-check ninyo yung community ko. Tapos, mag-suggest kayo doon or mag-ask kayo ng questions kung ano yung mga gusto ninyong malaman. Kasi nga, dahil bago pa lang itong channel ko, horror experience. Parang ang dami kong horror experience, Ano daw sabi ni Amboy? Yeah, bisitahin nyo si Inang. Ay, nako. Christian. Bex. Ayaw din nila mga busy sa work kasi. Yung who knows me better, mga ganon. Gusto mo naman yung mga ginagawa ng mga artista, kagaya ni Alex Gonzaga, yung mga ganon, yung ginagawa ni... Mag-thumbs up naman kayo, 13 kayo, dapat 13 din yung thumbs up. Mag-like kayo. Maraming new horror na movie.
Ana May Aurelio, hello. Clickbait, oo, tama. Pero, ala kasi akong ano eh. Wala kasing magtatanong sa akin dito eh. Siguro, ewan ko, kung pwede ko silang pag-usapan na ano na magtatanong sila. Pero behind the camera. 'Di ba? So, ang iniisip ko, halimbawa lang. Halimbawa, sa susunod na live, kung ano yung mga, um, halimbawa, kung dyan naman sila nagta-thumbs up, doon i-like ninyo yung video, huwag kayong mag-thumbs up dyan sa comment. Yeah, ganyan yata siguro ang i-ano ko dyan sa ita-title ko na lang every live as Mommy Brands kung ano yung mga gusto ni Amboy. Marunong pa kayong mag-like dyan sa video? Di ba nakikita niyo yung nakaganyan na icon dyan? Yan, ganyan. Yan ang ipindutin ninyo, hindi yung mag-type kayo ng thumbs up dyan sa comment. Yan, pindutin ninyo yan. Yung kasama nung may ulo na tao, yun, pindutin nyo yan. Yeah. Christian, Christian Kiray, ilang taon ka na? Yeah, i-like ninyo, huwag kayong mag-thumbs up. Yan. O, 13 kayo, dapat 13 din yan. Hi, Marilyn Miguel. Kumusta na? Kasi ano ayan, 13 na. Yan, tama. Nasundan nyo na yung ibig ko sabihin. Kasi, ang iniisip ko kasi na gagawin ko nga, yun, parang mag-sit down lang ako. O shout out daw ka Marilyn Miguel at Anime Aurelio. Hello, hello sa inyo. Magandang araw dyan sa Pilipinas. Salamat. Thank you, thank you, thank you. O, isa pa tong kapatid ko. Hindi nakakaunawa. Bex, tulungan mo yung mama mo. Oh, wow, 21 ka na pala. So, study hard. Magtapos ka sa pag-aaral mo, yun lang ang magandang advice ko sa'yo para madali kang makakuha ng trabaho, may potential kang pumunta dito sa abroad, sa kahit saang anong course mo? Anong course ang kinukuha mo? Meron ka ng may thumbs up ka na? Meron ka ng like? Wait lang lagay ko lang sa rep itong mga gulay. Nakamarinate na ako ng lulutuin ko bukas na Moises Digas. Hello. Anong matatapos, Bex?
Anong matatapos, Becca? Char lang. Siyempre, no? O, tingnan mo, nakaano na ako. Bumili ako ng, alam nyo yung mamasitas ba yun? Yung mamasita na pang, ano, para pag may makakita, malay mo mag-sponsor sila sa atin. Teka, tingnan ko. Kung meron ako. Ito mamasitas. Mamasitas papaitan. Pero ang ginamit ko dito yung pang tosino. Ang sarap. Manifesting na bang face to face ngayon? Oh. Gumawa ako ng tosino, sarili kong tosino. Oh. 'Di ba? Masarap siya, pero ang ginamit ko yung mamasitas, tosino, pampalasa. Yun lang nilagay ko. Masarap siya. Baka naman, mamasitas. Beka naman. Virtual bagrad nyo. Well, don't feel bad, Bex, kasi hindi lang naman kayo ang hindi nakapag face-to-face graduation. Rumampa ka na lang dyan sa bahay nyo. Ganito na lang sa inyo rumampa. Diba? Ang menu for today, actually, napalambot na ni Uncle yung buto-buto ng baka. Siguro yun ang ulamin namin bukas, hindi ko lang alam. Pero malapit nang maluto yung mais. Magluluto ako ng ribs next time. Yung pacham lang na na ribs. Ito, bumili ako. Pakita ko sa inyo. Sana. Ano nilagay ko sa likod? Itong ribs na to, bukas, bulalo. Si Uncle. Ito, bumili akong ribs ng baboy. Side rib siya. So, ikakat ko yan. According dyan sa line ng niya, ng ribs. Tapos, i-boil ko. I-boil, hindi.
ano to, ipiprito ko siya. And then saka ko siya lalagyan ng patatas, carrots, red pepper, yung sili taban. Tapos lagyan ko ng atsuwete. Patis ang pampalasa. Tapos, paminta. Masarap na yun. Kahit ganun lang. Mga simpleng recipe. Oo, malamig kasi dito kaya masarap ang bulalo. Ito Ito isusunod kong i-upload na video. Ito yung ang tawag dito? Yung drumstick ng manok. Ibababad ko sa orange juice. Binabad ko sa orange juice, nilagyan ko na rin ng paminta at saka asin para sip niya yung lasa. Tapos, i-deep fry natin, gagawa ako ng butter para doon natin i-dip. Tapos, yung matitirang sauce, yung orange juice dito, gagawin ko siyang sauce. Kumain kami nung isang araw ng charcuterie board Yung mga cheese, mga cold cuts na meat. Yun. So doon sa community, i-check ninyo yung community tapos maglagay kayo doon ng mga questions ninyo. Kung masasagot ko naman, okay lang. I will try my best to answer all your questions. Kung hindi naman, edi magsusuri tayo sa ibang mga expert. Skincare? You think I have skincare? Wala lang ako Ako hindi masyado sa skincare Pero tingnan mo naman yung mukha ko pa. Flawless ba? Teka, luto na yung mais. Ay, nag-iimbita na si Amboy. Lulutuin mo, Amboy. Birthday niya bukas. Simple lang ang skincare ko. Hindi siya masyadong complex. Kasi tingnan mo, hindi ako masyadong naglalagay ng makeup. Ang ano ko lang, eyeliner, mascara, lip gloss, tsaka lipstick. Wow, oo nga. Appear tayo dyan. Pero kaya ito, dami mo yatang skincare na yan Pero sa totoo lang, ginagamit ko Aveeno na cleanser. Anong pangalan nung moisturizer ko? Ang ano kasi ang moisturizer ko kasi binabago ko minsan L'Oreal, minsan yung nalimutan ko ng pangalan ng isa. Kasi di ba nagkaroon ako ng eczema dati? Nung nagkaroon ako ng eczema, hindi ko ginamitan ng kahit anong may matapang. Renlyn Ramos, hello. Hindi ko siya ginamitan ng masyadong matapang na na mga skincare, yung mukha ko. Kasi nga nangangati. Ngayon nga dahil sa lamig ng panahon nangangati pa rin. Minsan.
Pero hindi na siya kagaya ng dati na masyadong namumula, namamantal. Thanks for dropping by ha guys. Punta kayo dun sa community, leave kayo ng questions ninyo doon para meron akong basis. Hindi ko alam, pwede ko kayang i-share yun sa Facebook para malaman ng mga ibang sub. Nag-pop up ba yun, Imang? May nag-pop up ba pagka nag-post ako sa community? Nag-notif ba siya or hindi? Parang hindi eh. Ang alam ko. Loading. Sige, sige, sige. Thanks for dropping by, Bex. Ingat. Tatapusin ko na rin to after 1 hour kasi matutulog na ako. Tatapusin ko lang itong nililigpit ko dito sa kusina. 12:30 na, mag-aalauna na. Nag-pop up ba? Kasi, yung iba parang hindi nila nakikita eh. Ang tawag dito. Ano bang nakalagay nung nag-pop up siya? Mommy Brems is live right now? Live now? Or something like that? Baka wala na ako mamaya, Bex. Next time na lang ulit. Oo. Anong almost 1 p.m.? Magwa 1 a.m. na dito. Di dapat magtuto na dyan. Ilagay. So, meron pa akong suha. May suha pa ako. Alam niyo naman, ako mahilig ako sa maasim. Turn on or off? Oh, okay. Baka hindi naka-turn on yung mga ano nila. Notification. Baka naka-turn off yung mga notif nila. Rio Mare. Tuna in olive oil. Napanood nyo ba yung ano, yung video ko about dun sa, yung video ko na nagluluto ako ng, ano, ng Korean soup. Yung, tokwa. Doenjang jjigae ang tawag. Oo, masaya ang kabanding. Yeah. Di ko lang alam, baka makauwi ulit kami ngayong year na to.
Magla-live ako sa farm naman. Para makita niyo yung farm. Sa iba't ibang panig ng farm. May doon sa fish pond, may doon sa may mga mangga, doon sa may mga saging. Actually, yung saging, mga papaya namumunga na. Yung sili, ano, ang ang daming bunga. Yung sili na maanghang. Kaso, mura ang presyo kasi ang daming. Anong pag-aaralan mo, Tengay? Yung yung notification. Oh, madami ng bunga yung mga papaya. Kaya nga yung mare lang. Walang pare. 'Di ba? Napaka sexist. Walang para sa lalaki, pambabae lang. Parang gusto ko tuloy magkape ulit. Mag-aalauna na Baka, yung kape minsan mampatulog ko na lang, hindi na pampagising. Kaya lang nakadalawang baso na ako maghapon, bukas na lang ulit. Anong ginagawa ni Mayang? I wonder. Ano kayang ginagawa ni Mayang? Nanonood ba siya? Pinanonood mo sarili mo, Mayang? Oo. Wala, ganito na yata pag malapit ng mag-50. Parang ayaw nang matulog. Parang hindi na uso yung tulugan pagka ganitong edad. Sa babae sa babae. Pero sa lalaki ibang klase kabaliktaran. Gusto na nila maaga natutulog, ganun. Hindi iniistorbo. Taas talaga lagi ang energy ko Pero may once lang na sa sobrang pagod ko Gusto ko nang umiyak. Sa sobrang pagod. Once lang sa buhay ko yun. Siguro ang gagawin natin pag mag-sit down live ako, ano na lang, by episode. Halimbawa, may episode na yung mga pang vintage. Pang vintage. Ano yun? Tama ka, Teng. Umiiksi ang tulog Hala, call parent si Mama Ling, Oh? Oo, magwa 1 AM na dito, 12:40 na. Mas okay po ba?
mag-take ng risk o mag-stay sa comfort zone. Ganito yan. Ganito ang natutunan ko dyan sa taking risk. Kung may nabasa ka na kasabihan, it's riskier if you don't take a risk, sabi doon. Ibig sabihin, kung hindi ka nag-take ng risk, mas, anong tawag doon? Riskier. Parang, ano ba ang Tagalog ng riskier? Parang mas, tulungan nyo ko, riskier. Parang mas risky kung hindi ka nag-take ng risk. So, ibig sabihin, hindi mo alam kung magsasucceed ka ba o hindi, kung hindi ka nag-take ng risk. Eh kung mag-fail ka, at least you did try to take the risk. Ganun yun. Minsan yan ang problema eh. Kaya hindi, kumbaga, kaya hindi umaasenso minsan yung mga iba. Kasi takot sila, parang ganun, takot sila mag-take ng risk. Doon lang sila sa comfort zone. Halimbawa lang, ito halimbawa ko lang ha. Kasi, nung bagong dating dito sa Canada si Uncle, ano lang ang trabaho niya. Naglilinis siya sa isang malaking mall dito sa Canada. Pero may nag-encourage sa kanya na mag-aral siya. So, kung hindi siya nag-take ng risk na mag-aral, hindi siya ngayon makakakuha ng magandang trabaho, which is may trabaho na siya ngayong maganda. Eh kung nag-stay lang siya dun sa comfort zone niya, na meron na siyang trabaho, kumikita na siya that time, pero minimum lang yung sweldo niya. Hindi niya nakukuha yung gusto niyang sahod. So, pero sabi ko sa kanya, why settle for less if you can do better? Parang ganun din yung pagtitake ng risk eh. Bakit ka mag-i-stay sa isang bagay na alam mo naman na may kakayanan kang gumawa pa ng mas maganda dun sa ginagawa mo ngayon? So, risky. Risky yun, pero kung nag-succeed naman, o di nag-succeed ka, eh kung nag-fail, di baguhin mo kung ano yung hindi tama na ginawa mo, ganun lang yun. Kasi sa akin noon, nung nasa Hong Kong ako, gusto ko nang mag-for good after 5 years noon na trabaho ko doon. Kasi meron namang trabaho si Uncle noon na maganda doon sa office niya sa vegan. Pero, meron ngang banggit sa kanya na pwede naman akong pumunta dito sa Canada. Kung hindi ako nag-take ng risk na pumunta dito sa Canada, hindi sana ganito yung buhay namin. Alam mo yon, yung different siguro yung buhay namin ngayon kaysa noon. Ngayon, kung hindi ako pumunta dito nung may nag-encourage sa akin na pumunta dito sa Canada, gano'n. Iba-iba naman tayo ng mga kapalaran eh. So, ano lang yan, pinanganak siguro akong matapang ang loob, strong-willed, at saka risk-taker na rin. Ganun lang yon. Yan, gusto ko, pag nagtatanong kayo, kasi at least meron akong itatakil. Ano yan? Yeah, you're welcome. Pag-iksi na lang. Tama yan. Oo. Yeah. Pero kailangan ding timbangin mo ha. Kailangan ding timbangin mo kung ano ba talaga yung gagawin mo. Kung may mga basis ka, if you are, kasi ang expectation naman is
or ang hope naman is ini-expect mo na mag-succeed ka doon. Ang hope, yun ang hope mo. Pero, um, anong tawag dito? Pero, makukuha mo yun kung i pag-iisipan mo mabuti, magre-research ka ng marami, hindi yung basta-basta ka lang hindi yung para kang gamo-gamo na basta na lang ah, pupunta sa tubig. Yung ganun, ang ibig kong sabihin, huwag yung pabigla-biglang desisyon. Kailangan pinag-iisipan yan. May nag-iisipan talaga. Although may mga pagkakataon na may mga nagagawa tayong mga bagay na lang, parang okay, gusto ko lang gawin to. Pero yung consequences nun, yun ang mahirap eh. Yung consequences pagkatapos mo gawa yung gusto mong gawin, ikaw din ang magsasuffer. Eh kung nag-succeed naman yung gagawin mo, eh di ikaw din ang mag ma, ma mabe-benefit. Ikaw din ang mabe-benefit. Pero more often than not, pag nag-take ka ng risk and you know that you are dedicated doon sa gagawin mo, ay pasasaan ba kung hindi ka succeed. Tsaka alam mo ang secret minsan, you surround yourself with people na merong parehas lang ang goal sa'yo at saka positive energy or positive influence para sa'yo. Hindi mo naman kailangan ng maraming kaibigan para mag-succeed. Ikaw ang gagawa nun. Well, hindi iba. Ay siya, paano? Thank you for staying again sa siyam na tao. Mag-aalaon na dito, matutulog na ako. Magla-live ulit ako next time. Risk. Take the risk. Parang hamon. Parang ganun yata. Ano ba ang risk, Ella? Ayun, hamon or pagsubok. Tama. Arieta kape. Danom niya lagi din. Tubig. Bukas na ulit yung kape. Pagsubok. Ano yun? Yung, ano ba yung sinabi ko? May Google mo na lang. O yung panganib daw. Kung hindi ka nag-take ng risk or hindi ka natatawa naman ako. O, ipagbaka sakali. O, nag-google na ni Auntie Remy. Saan ka pa? Saan kita kukunin? Sinong auntie ang tinutukoy mo dyan? Si Auntie Remy o ako?
Or si Antipong. Tatlong auntie mo dito, ha. Ano? Kukunin saan? Teng. May dumadaan po sa sasakyan, eh. Hamon. O, ayan na. Yan. Yan siguro ang pinaka the best na ano, na Tagalog ng risk. Hamon. Hindi makita yung letters, eh. Natatypo siya. Parang gusto ko ring mag-ano ng segment na, Naaalala mo ba nung ikaw ay bata pa? Yung mga laro natin dati, yung piko, yung step 1, step 2, ano ba yun? Ayan, sige. Mag-google pa kayo. Si Tengkay talaga. Tama yan, Teng. Hamon na may kasamang pagsubok. Ako nga nag-aalaga kay Santana, ano ka ba? Nakatapos ba kayo lahat ng college? Kasi ang requirement dito sa Canada, kailangan at least meron kang labor na kasi mata ko. Natatawa ko kay Lot. Oh, si Tengay? Oh. Sino ba sa inyo ang graduate ng college dyan or at least naka 21 units? Grabe si Lot, oh. Labor. Ang labor na ng mata niya. Yan. Tama. Depende kasi sa paggamit mo ng risk. Pero yung sinasabi ni Ella kasi, Yel, ano, risk na hamon. Hamon yon. Yung masaya yung step, no, di ba? May Chinese garter pa, yung mga, anong tawag doon? Yung, ano to, um, i-out ka sa, ano, titirahin ka ng bolang ganon. Oh, yeah. Tapos, kudisi. Hindi ko alam kung alam niyo yung kudisi dyan. Hindi yata. Nakakamiss din yung mga ganun. Tapos yung palambase. Bali. Oh, depende kung anong challenge yon. Depende kung anong challenge. Hamon. Hamon yun, Lot. Hamon. Iba yung hamon sa hamon. Ano yung second year? Ano yung second year? Gaga ko merengking kasi.
Ako din naman maagang kumerengking, third year. Hindi ko maintindihan yung second or third year ba yun? Ay, nako. Patintero. Ayun pala, palambase sa yun sa amin eh. Pinalambesan. Nyaming. Patintero pala ang tawag doon. Ano pa? Meron pa yung... Pwede. Meron yatang ano eh. Yung pilot na sinasabi ko. Yung pilot, kaya lang ang magiging trabaho mo doon, caregiving. Caregiving. Ah... or nanny. Nanny pa rin ang category nun. At actually, parang live-in caregiver din yon. Ang difference lang, pwede kang manirahan sa labas. Pwede kang mag-rent ng ano mo, ng apartment mo. Yun ang difference dun sa pilot. Tsaka, pwede mong i-petition yung, halimbawa, may anak, yung mag-abroad, may asawa, pwede niyang isali dun sa application niya. Kaya lang most of the time, yun ang nagpapabagal dun sa approval ng application. Depende rin kasi, syempre may medical, lahat na. Tapos, hindi ko rin alam kung ang alam ko lang may show money is yung tourist eh. Pero ito yata wala. Kaya nga, contest kayo ni Lot ng typo. Friend ko saan? Sa Kurokan? Hindi ko maalala yung pangalan nung naliligaw sa akin doon noon eh. Pero meron akong manliligaw doon noon na maputi siya. Matangkad, matangos ang ilong. King yata ang pangalan niya. Oo, meron ng mga ganon. I-search mo, Yel, sa cic.gc.ca kung ano yung mga ways kung paano ka makapunta dito sa Canada. Kasi yung sinabi ko nga, provincial nominee, yung pilot program, ang alam ko, hindi lang ako 100% sure. Yung mga nurses ngayon is hindi na nga actually sila kumukuha ng um, uh, ang tawag dyan sa Nurses Association dito, meron silang nagbabuffer na yung utak ko kasi alauna na oh. Ano bang tawag doon? Ina-assess sila, ganon. Ina-assess sila dati, ina-assess nila pero ngayon pwede na yatang dumiretsong magtrabaho. Pero sa inyong mga IT, I don't know kung ano yung pwede mong applyan. Ang malamang pwede kayong dumiretso rin sa pagiging IT pero may mga assessment yan na gagawin dito. Kasi ang school system nila dito ay iba kaysa dyan sa atin. Ang sinasabi nila mas advanced sila pero in reality mas kumbaga mas mataas yung natin diyan. Madali tayong matuto kasi eh. Ewan ko kung Lion King. Hindi, King ang apelido niya yata, King. Hindi ko alam, hindi ko na maalala. Anong pangalan niya, malay ko ba dun?
age limit. Ay, hi Kashrin! Hi Kashrin! Aba, nag-hi si Kashrin. Nakikinood din siya. Oo, iba ang ano nila dito, ang education system nila. Hindi, alauna pa lang. Alauna pa lang dito kasi ahead kayo ng isang oras. Ahead kayo ng isang oras. Kaya 1 a.m. pa lang kami. Babalik yung oras namin sa March. Kasi naka-daylight savings time kami gawa ng winter. Kung sinunod namin yung oras ninyo dyan, kung wala kaming daylight savings, alas 7 na, parang madaling araw pa rin sa dilim, parang ganun. Ay siya, ako magsa-sign out na, mga anakis. The next time na lang ulit. So doon, tingnan nyo doon sa community na sinabi ko ha. Doon kayo maglagay ng mga questions ninyo or mga suggestions kung meron man. Yung mga pwedeng isuggest. Mag-iingat kayo lagi dyan. Next time na ulit tayo mag-live. Susulpot na lang ako bigla pag pag may time ako na mag-live. Yung schedule natin mostly siguro every Saturday yon or every Sunday. Ganun na lang ganun na lang gawin ko. Tingnan ko kung anong mag-work sa mga viewers. Kasi syempre kung mag-live ako dito ng Friday night, Sabado nyo ng araw dyan, di ba? Baka may mga work kayo kagaya ni Yel. You're welcome, Yel. Happy to help. Thank you sa inyo, guys. Pahinga na rin kayo. Ay, hindi pala. Araw pala ninyo dyan. Thank you, Thanks for sticking around. Bye-bye. God bless you all. Hanggang sa muli nating pagkikita, mga anakis.